Ano ang gagawin ng isang tao tuwing siya ay makakapulot ng pera sa daan? Ngayon ay aalamin natin kung ano ang mga dapat natin gawin kapag tayo ay nakapulot ng anumang may halaga sa daan. Una, kung malinaw sa iyo na ang bagay na ito ay iniwan ng may-ari dahil ito ay wala ng halaga para sa kanya, katulad ng lumang sapatos o maliit na pera. Ito ay pwede mo kunin kung ikaw ang nakapulit nito at pwede na ito rin ay ibigay mo bilang sadaka o kawanggawa. Pangalawa, kung ang nakuha mo naman ay may halaga sa mga tao sa gitna ng mga masisinop at mapagbigay, ito ay pagbigay alam sa publiko ng isang taon. Ito man ay sa pamamagitan ng pagpaskil nito sa masjid, palengke o kahit nasa social media. Kapag walang tao na nag-angkin nito pagtapos sa isang taon, ito ay iyong pagmamayari na. Dapat mo lamang nakuhaan o tandaan ang litrato nito bago mo ito gamitin para kung dumating man ang may-ari nito at sinabi niya ang totoong itsura nito bago mo gamitin, ito ay kailangan mong ibalik sa kanya at palitan ang kailangan isa uli kung ito ay iyong nagamit na Pangatlo, kung ang napulot mo naman ay nasa Makkah hindi mo ito pwede maging pagmamay-ari kailanman Ito ay ayon sa sinabi ng Propeta Muhammad SAW Hindi mo pwede ang kinin ang anumang bagay sa Makkah depende kung ito ay para hanapin lamang may-ari nito. Dapat na ito ay ibigay sa mga otoridad at wala ka ng kasalanan dito. Kung ang natagpuan mo naman ay hayop na malaki at kaya nito na proteksyonan ng kanyang sarili laban sa mababagsik na hayop, ito ay hindi mo dapat kunin at hayaan na ito ay matagpuan ng may-ari. Kung ito naman ay maliit na hayop at may panganib para dito, ito ay pwede mo kunin at alagaan. At sa maliit na hayop, tatlo ang pwede nating gawin. Una, ito ay kainin at kapag dumating ang may-ari, papalitan natin ang katulad na halaga nito. Pangalawa, ito ay iyong ibenta at itabi ang pera upang maibalik sa may-ari. Pangatlo, ito ay aalagaan mo gamit ang sariling pera. Kapag dumating ang may-ari, ibibigay sa iyo ang iyong nagastos sa pag-aalaga. Dahil sa sinabi ng Propeta Muhammad SAW, ito ay iyong kunin dahil ito ay magiging pag may-ari mo, o sa kapatid mong muslim o para sa lobo. Kapag di dumating ang may-ari, pagtapos ng isang taon, ito ay sayo na katulad ng ating nabanggit kanina. Kung ang natagpuan naman ay bagay na mabilis masira katulad ng prutas, ito ay pwedeng kainin at ibabalik ang halaga sa may-ari o ibenta at itatabi ang halaga at ibibigay sa may-ari. Ito ay katangian ng tunay na mananampalataya. Ang mga bagay sa ating, na ating natatagpuan sa daan ay tiwala na hindi natin dapat baliwalain. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, ang mga mananampalataya ay pinangangalagaan nila ang mga ipinagkatiwala sa kanila o tinatawag na amana sa wikang Arabic.